Iya ako sa lilianan ko. Moni bebatuan dolay ko sa karatang kapang wawaw bago bulan sa machay coach. Kaya pwede doon na rasobo ang Pohnpei sa karawala bago bulan sa nanggan kan. Wang kasabar maanagan nanalag ng ganikan. Ay chwarwaw churor dapat sabar na chay Kepina and wang Pohnpei. Keriau Kepina. Speaker ng Pohnpei State Legislature Keisek Ehu. So, kapon lapalat. Lapalat ko ito karas na bali ang mumusto. Travel government. Update chwarwaw o chwarway karas. Yet sa kamatero ng language. Audepen, Kasarawihpen Kepina, Keriau Kepina, o Legislature Keisek Ehu and wein Pohnpei. Tohn wein Pohnpei, kecil ng tatakan kahulahn pwukoah, o sehr Kepina, Keriau Kepina, o towe ng Pohnpei Legislature Keisek Ehu. Ni January 1 dia kerisap tayo. Ni siya makasan China Friendship Chip may Petro Padakan. The Honorable Rongen Oliver may Petro Yaya Kepina wein Pohnpei aring tayo towe na language. Petro kapang Kepina kan o Senador ang mawakan karas may Secretary General wein Pohnpei war o kalwa sa Barnachay government Ladado ng wein kapwatch. Epekyo ang kaparaparapon ng saban ng child elpene. Yan mabawi ang kapoypen sela watch. Metragtak tigay sa manaro. O bawi ang pepos wein chamo. Epekyo ang kapagiyang wali ang wein dagikan. Mayang petro ang tatak watch. Kapang churol ang chur wein Pohnpei yung sak. Pwukoah maragat siyang may eleta kapapa Pohnpei. Aring papayo. Epekyo ang pangangan kachon wein sak. O pilkaros mayang petro ang tatak watch. Ran elpene o usunata administration ka. Makasarawihpen pwukoah. Patatakan na niya. Ang kaksya mamaw o maong maurantiyan moyech o pitiyan murkan. Kepina kapon wein Pohnpei. The Honorable Stephen Sonny Joseph. Petro ang petro sa karatawach. O kapintiang karas na puligidya rachwanan so. Oranyang petro mapit kasambuanwach. Epekyo sa kapita, may iyo Keriau Kepina, the Honorable Francisco Yohanes. Sumalang titiyo kaparabar, sang nasabarmen way tatakan Pilipin, mabuita pa ng kero, o pwede trabahan siya wanarachmal kaparas, ang tatapan na ni Melelo kung opinion sa watche, ewang yung senador ka. Ang tula kachawan, may rabawya wanarakaparas, ang safety way general way wamo. Epektuan na uchuchen chun way, pinanan o ni Pilipitang rachman kabinet ka. May iyaran sa kay may rabaka kaparaparti, ang kapyang sawas, kachamawin chen warwach mo. Epektuan wanyan rati o peki, uchucho elpen and chun way karas. Nya chayya o lorien Pohnpei kay. Chayawyan iwan kaparas o ubas sa Barnachay way. Kungsang na Kepina Joseph, Epekyo ang katitiyang way, masakasang government and administration kapwatch, bangkamawala. Chairman ng Wawan wein Pohnpei, isa na ang wein net, isa Salvador Ariarte, kachuwalyante kachiyang rana, o nasani, may iyo kalabako kachidiyag sa barnaray kaparapar, Ponaraylakan mabantawang ng pwukoah administration kapwatch. Epinyan sa wacho kachuwalyante karas, o kachidiyag wawan tatak, kung Kepina wein Pohnpei, Keriau Kepina, o chon mamotan Pohnpei Legislature Keisek Ehu. Wawach parakya, o abang sa moreng wang o chon way, o maraylakan Kasarawihpen pwukoah, o binisangan mamocha. Wawach pangpudasang, iray mo diabekan ng administration kapwatch, patsulang raylakan nung sata mo diabepukat.
Anasan, siya nagkakaparagiwawat na pumantuchay, so baby, aranas pwukoah o aranas mapilata aranas pwukoah. Kung nasan archipes sa karatakan ng live video mabetro ng Pwukoah YouTube channel. Kaya na siya sa kanachero ng ranmot, kung pupurkalangan, pinasangan mo mo siya, which madato sa language. Subscribe ang Pwukoah YouTube channel, follow Pwukoah Facebook page, o bibigyan Pwukoah AM Radio, nagpapatay sa tuwa, FM Radio wadis sa kwalabong silo, o Blackson TC, Cable TV channel sa Keriau, pukong yung kakumangin na betrongan, rong kapakan mabang betrodan mo ng match, karangan o kasalerian. Sa